Hi guys, dito ako ngayon sa lugar ng in-laws ko. Bumalik kami dito. Tapos andun sila sa pinagtataniman nila ng gulay. Doon po sa malayo. Ayan, doon. Pupunta ako doon guys. Sama ko kayo. Tara. Ayan. Ito yung place nila. Province. Ayan. Tara guys. Ayan, super init pa. Yan. Green na green po. Mainit pa guys. Alas 4 pa. Alas 4 na ng hapon pero super init pa dito. Ayan. Ang daming mga tanim. Bagong tanim lang na palay. Dito sa kabila. Sa kabila, patubo pa lang. Mag-isa lang akong pupunta doon kasi nauna na sila. Nagpuputol sila ng mga damo. Nag-grass cutter. Ang init kasi kanina kaya ngayon lang ako nakapunta. Malalaki na guys yung mga kamuting kahoy na tinanim nung nakaraang buwan. Medyo malaki na, medyo mataas na. Ayan, malalaki na mga kamuting kahoy. Ayan. Ang dami. Ang init-init. Ito mga mais naman. Wala na akong daanan. Saan kaya sila dumadaan? Dito sa taas. Ayan. Hindi ako marunong dito. Ayan. Dito na ako guys sa pinagtataniman nila ng mga gulay. Pinasyal ko na kayo dito dati. Ngayon na naman lang kami nakabalik. Siguro mga 3 months. Pinasyal ko na kayo dito. Tapos, nauna naman lang. Ayan. Nagtataba sila ng damo. So guys, mga kalabasa, mga bagong tanim. Yan ang in-laws ko. Mga bagong tanim yan guys, mga kalabasa. At ayun yung asawa ko, nag-grass cutter siya. Yan o. Pinaalis na yung mga damo kasi magtatanim ulit sila ng gulay dyan. Ang daming mga puno ng saging dito. Kaya yung mga bunga nila minsan nakukuha namin, hinog na talaga. Kaya mga fresh talaga siya galing puno. Yan no. Ngayon walang mga bunga kasi kinuha na nung isang araw.
Ang daming mga sagingan dito. Yan. Mga maliliit pa ang iba. Dito guys, sa probinsya, kailangan masipag lang talaga. Kasi, pawis talaga yung puhunan nila dito. Ang mga magsasaka ay sobrang mahirap talaga yung trabaho kasi pawis talaga yung puhunan nila. Kahit mainit, ayun, kailangan nilang magtrabaho para meron silang maitanim at meron ding anihin. Yan ang buhay ng mga farmers. Yan. Ang mga in-laws ko, farmers sila. Kaya, pero okay naman yung buhay nila kasi nga masisipag. Yan, lahat yan tanim nila. Ang lawak ng taniman nila. Aray, kinagat na ako ng langgam guys. Ang daming langgam. Ayun. Kanina pa nag-grass cutter dito yung asawa ko. Kanina pang mainit. Ngayon medyo na kasi 4 o'clock na ng hapon. May bago silang itatanim dyan sa pinag-grass cutter. Inaalis nila yung mga damo. Ito may bunga pa, hindi pa siya nakukuha. Yan. Saging. Tapos, ito naman, papaya. Ayan. Maraming bunga guys. May puso ng saging dito. Pakita ko sa inyo. Puso lang ang may saging. Mali. Saging lang ang may puso. Tsaka yung papaya. Simple lang yung buhay nila dito. Tahimik lang. Ayan, ito pa guys, isa. Ayun. Diba? Matigas na yan guys. Tapos, pwede na siyang kuhain. Tapos, pwede na ding ibenta. Ayan, diba? Fresh from puno. Ayan. Tsaka yung mga nyog, ang baba lang guys.
Florida ah.